Kapag nag-iisip tayo ng mga kakaibang natural na fenomena na hindi posibleng maging totoo, kadalasan iniisip natin ang mga pambihirang bagay na nahanap natin sa kalawakan, isang Red Square Nebula, isang glass storm, o ang mahiwagang isla sa pinakamalaking buwan ng Saturn, ang Titan. Ngunit hindi natin kailangang maglakbay ng ganoon kalayo upang masiyahan ang aming pagkamausisa. Ang sarili nating mundo ay puno ng mga kaakit-akit na likas na bagay. Karamihan sa atin ay hindi pa nakakita o nakaisip ng mga ganitong kababalaghan hanggang ngayon. Narito ang 10 natural phenomena na hindi mo paniwalaan na talagang umiiral. Number 10, Green Flash. Simulan natin ang aming listahan sa isang bagay na alam nating lahat, ang araw. Ang dilaw na bola ng gas na ini-orbit ng ating planeta. Ang bagay na nagbibigay sa atin ng init sa araw. Alam muna, na mabuti, ang araw ay isang bagay na pamilyar sa sinumang may paningin, kung paano ito tumingin sa paglubog ng araw at pagsikat ng araw. Ngunit kung tama lang ang mga kondisyon, maaari kang makakita ng kahanga-hanga at kakaibang kaganapan, maaaring magbago ang kulay ng araw at maging kulay berde. Isa, ang hindi pangkaraniwang bagay na ito ay mas madaling obserbahan sa paglubog ng araw at tumatagal lamang ng isang segundo o dalawa. Kaya ang kaganapang ito ay karaniwang tinutukoy bilang isang flash. Ang atmosphere ay gumagana bilang isang uri ng prism na sinisira ang liwanag mula sa araw sa magkakahiwalay na kulay. Kaya humanap ng isang lugar na may magandang tanawin ng abot tanaw at buong tanawin ng araw, maghintay sa paglubog ng araw, at panatilihing nakapikit ang iyong mga mata. Tamasahin ang maikling flash na iyon, alam na hindi marami ang nakakikita nito. Ikasyam, never-ending wave, ang pangarap ng sinumang surfer ay isang alon na nagpapatuloy ng walang tigil. Na aktwal na nangyayari sa Brazil at kilala bilang Pororoca. Ang alon ay maaaring maglakbay ng 800 kilometro, 500 milya, nang hindi bumabagal, nasa humigit kumulang 3.7 metro, 12 pie, ang taas, at tumagal ng mahigit kalahating oras. Ito ay nangyayari dahil ang Atlantic Ocean Tides ay sumasalubong sa bungad ng Amazon River. Ang tunog na nagagawa nito ay maririnig 30 minuto bago ang pagdating nito. Dahil ang alon ay naglalaman ng mga labi mula sa ilog, na maaaring maging buong puno, ito rin ang pinakamapanganib na alon na sakyan. Pangwalo, Blue Lava. Isa sa mga pinakamapanirang pangyayari sa ating mundo ay ang pagsabog ng bulkan. Ngunit sa Indonesia, ang Kawah-Ijen Crater sa isla ng Java ay lumalabas na nagbubuga ng asol na lava sa halip na ang tradisyonal na dilaw at orange na tono na nakasanayan nating lahat. Ang pinakakagiliw-giliw na bahagi ay ang pagkalito na nagdudulot nito. Ang lava ay hindi likas na asol. Sa halip, ang kaganapang ito ay ginawa ng pagkasunog ng mataas na konsentrasyon ng asupre sa lugar ng bulkan. Kapag nag-aapoy ang asupre, nasusunog ito ng asul na apoy. Kaya kapag ang mataas na konsentrasyon ng sulfur ay nakipag-ugnayan sa lava, ang lava ay lumilitaw na nagiging asul. Sa katotohanan, ito ay ang asul na apoy lamang mula sa asupre na dumadaloy pababa sa bundok. Kaya lang sa gabi ang epektong ito. 7. The Stone Turning Lake. Isang tahimik na lawa, isang kamanghamanghang tanawin, at mga mummified na hayop, alam mo, ang iyong karaniwang tanawin. Sa pagbibiro, ang Lake Natron sa Tanzania ay pinagmumulan ng ilan sa mga pinakanakapangangilabot na larawang nakuhanan. Ang lawa ay may mataas na pH, na ginagawa itong sapat na caustic upang masunog ang balat at mga mata ng mga hindi na bagong mga hayop. Gayunpaman, ang lawa ay may nag-aalaga na ekosistem ng mga hayop na umangkop sa buhay sa malupit na kapaligiran na ito. Gayunpaman, sa tuwing ang isang hayop ay hindi pinalad na mamatay sa tubig ng lawa, ang katawan nito ay sumasailalim sa isang uri ng mummification. Sumikat ang lawa sa buong mundo matapos makuna ng photographer na si Nick Brandt ang tunay na mga larawan ng mga patay na hayop doon. Natagpuan niya ang mga patay na nilalang na nahuhulog sa pampang at nagpatuloy sa pag-post ng bawat isa na parang buhay pa. Number 6. Flowering Desert. Kilala ang mga desyerto sa tatlong pangunahing bagay, nakakapasong init, kaunting flora at fauna, at kakulangan ng tubig. Ngunit sa desyerto ng Atacama, ang mga bagay ay naghihintay lamang ng tamang pagkakataon. Kung saan makikita ng ilan ang kakulangan ng mga posibilidad,
Ang disyerto ay nagpapatunay sa atin na ang tamang kapaligiran ay kailangan para umunlad ang kadakilaan. Ang pamumulaklak ay nangyayari sa pagitan ng Setyembre at Nobyembre at sa mga taon lamang kung saan ang pag-ulan ay hindi karaniwang mataas. Lokal itong kilala bilang Deserto Florido, ang namumulaklak na disyerto. Ang kaganapan ay nangyayari tuwing 5 hanggang 7 taon. Ngunit ang mga pagbabago sa klima, mga pinahabang bagyo sa buong mundo, at makasaysayang pag-ulan ay nagbunga kamakailan lamang ng pamumulaklak 2 taon pagkatapos ng huli. Panglima, White Rainbows. Rainbows ay isa sa mga pinakakaraniwan at magagandang bagay na makikita mo. Gumagana ang tubig bilang isang prism upang masira ang liwanag sa nakikitang spectrum ng mga kulay. Ngunit sa bawat napakadalas, mayroong isang espesyal na uri ng epekto na nangyayari kapag ang mga kondisyon ay perpekto. Ang isang walang kulay na bahaghari ay nangyayari sa parehong paraan tulad ng iba pang mga bahaghari na may sikat ng araw na dumadaan sa mga patak ng tubig. Ngunit sa kasong ito, nangyayari ito kapag nabubuo ang fog. Ang mga patak sa fog ay mas maliit. Bilang isang resulta, karamihan sa kulay ay nawawala habang dumadaan sa kanila. May kulay sa mga bihirang bahaghari na ito. Ngunit ito ay sa isang mahinang anyo na ang ating mga mata ay nahihirapang makita ito. Ika-apat, Rainbow Trees. Gusto mo ba ng rainbows? Kumusta ang mga puno? Minsan naisip kung ano ang magiging hitsura ng kombinasyon ng dalawa. Narito, mayroon tayong Eucalyptus deglopta, karaniwang kilala bilang Rainbow Eucalyptus. Katutubo sa Pilipinas at iba pang tropical na lugar, maaari itong lumaki ng hanggang 76 na metro, 250 pie. Halos buong taon, ang puno ay may makinis na kulay kahel na balat. Ngunit sa tag-araw, ang puno ay nawawala ang balat na ito upang ipakita ang isang maraming kulay na balat na nagbibigay dito ng pangalan ng bahaghari. Tumatakip sa balat ang mga bahid ng berde, pula, kahel, kulay abo, at maging purple. 3. Hair Ice. Kung nakatira ka sa isang lugar kung saan bumabagsak ang snow, malamang na pamilyar ka sa anumang uri ng yelo na maiisip mo. Ngunit ginagarantiya namin na hindi mo pa nakita ang ganitong uri ng yelo. Ito ay karaniwang kilala bilang hair ice. Ito ay lumalaki lamang sa mahalumigmig na gabi ng taglamig at kadalasang natutunaw sa araw. Nabubuo ang mga ice crystal sa bulok na kahoy na mayroong mycelium, na siyang mga ugat ng fungus na nabubuhay sa nabubulok na kahoy. Pinapalaki ng fungus ang mga kristal ng yelo sa paraang parang buhok. Ito ay hindi kapani-pani walang mahirap makita dahil anumang snow sa paligid ng magandang uri ng yelo ay magbalat kayo dito. Kaya sa susunod na mamasyal ka sa kagubatan ng taglamig, panatilihing nakapikit ang iyong mga mata at tingnan ang sahig ng kagubatan. Baka makakita ka ng magandang treat. 2. Frost Flowers. Katulad ng hair ice, ang mga formation nito ay maganda pagmasdan at pare-parehong bihira. Ang pangunahing pagkakaiba ay kung paano at saan sila nabuo. Ang mga frost na bulaklak ay pangunahing nabubuo sa ibabaw ng tubig o mahalumigmig na ibabaw. Kapag ang malamig na mahalumigmig na hangin sa itaas ng ibabaw ng tubig ay naging puspos, magsisimulang mabuo ang hamog na nagyelo sa anumang mga imperfection sa ibabaw ng tubig. Ang mga imperfection na ito ang nag-uugat sa mga bulaklak na ito, at ang halumigmig mula sa hangin ay tumutulong sa kanila na tumaas. Panguna sa listahan, Living Rocks. Ang mga bato ay matatagpuan sa lahat ng dako. Kung titingnan mo ang loob ng iyong sapatos pagkatapos maglakad sa isang trail, malamang na may dala ka. Sila ay tuyo, magaspang, at matigas. Pero minsan, makakahanap ka ng dumudugo. Ipinakikilala ang Pierrechelensis, na kilala rin sa Espanyol bilang pier, ang bato, na ito ay talagang isang sac-like marine invertebrate filter feeder, aka seasport. Ang mga filter feeder na ito ay may kakaibang kulay na may dugo sa kanilang loob na nagbigay sa kanila ng palayaw na dumudugong mga bato. Locally, kinakain sila ng hilaw na parang talaba o niluto kasama ng salad at kanin.